Minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Siyempre, kayo pa rin po'y nakatutok dito sa programang punong-puno ng enerhiya. Ang programang mekos-mekos na to, sobra-sobra na to mga insan. Ang programang maraming sibuyas. Maraming patatas. At siyempre, maraming sili para magising ka. Ito po ang programang parang chicharon. Maingay, pero may laman. Maraming salamat sa iyong pagtutok, Manong Driver. At ganun din sa iyong mga pasahero. Yung iba medyo masaya. Yung iba naman malungkot dahil tambak sa mga pinatrabaho ni Sir. Relax lang, be. Kumbala sa'yo, be. Oy, eto, matanong ko na lang kayo. Eto, magkwentuhan tayo dito. Alam niyo naman dito sa programang EDSA kwentuhang buhay-buhay to eh. Ikaw ba, meron ka bang kilala na bigla na lang iniwan yung kabuhayan at kung ano meron siya, tapos isang araw sumanib na lang sa isang relihiyon? Kagaya yung mga nangyari doon sa Sitio Kapihan. Kagaya nung mga sumali doon kay Senyor Aguila. Ako, meron akong kakilala, Tang. Ay, sino ba yan kakilala mo? Yung tiyahin ko. Ano ba ang ginagawa niya ngayon? Ang huling dinig ko, pinagbibenta sila ng tinapay. Pero eto mga kabisyo, etong gusto kong pulsuhan natin. Eto, Tang, nasagap nating balita, isang Filipina na kung saan dineklara ang kanyang sarili na reyna ng Canada. Tama po, at marami po siyang thousands of followers sa app na Telegram. Tapos ang ginagawa niya, she is preaching a mixture of QAnon. Pag sinabi natin QAnon, ito po isang grupo na naniniwala sa mga conspiracy theory. Pag sinabi nating Manong Driver, kuya, na naniniwala ako sa conspiracy theory na halimbawa, yung COVID, yung ini-inject sa atin ng COVID, magiging zombie tayo. Yan ang mga conspiracy theory na pinaniniwalaan nila. Tapos meron din mga naniniwala sa mga sovereign belief na kung saan kiniklaim nito ni ate. Pilipina to kiniklaim niya na nakikipaglaban daw siya sa isang sekretong all-powerful na grupo ng mga pedophiles na nagkokontrol sa Amerika at ganoon din sa Canada governments. At eto pa, naniniwala din siya sa mga usapin na mga theories na meron silang sariling pamamalakad, meron silang sariling gobyerno. At itong nakakatuwa mga kabisyo, binibigyan nila ng cease and desist order yung mga nasa gobyerno. Pero hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan. Eto mga kabisyo, logican na natin to. Why a lot of people ang nahuhulog sa mga kagaya nito? Tulad nga ng nabanggit natin kanina, yung sa Sitio Kapihan na pinamumunuan ni Senyor Aguila. Alam niyo mga kabisyo, hindi naman po natin sila dapat husgahan ang mga taong sumali doon. Bagos, they need more attention dahil sila po yung vulnerable dito. Diba? Sila po ang nagamit. O ginamit lang sila ng mga nagkunwaring mga leader o sugo. Ang mga taong ito, masasabi po nating mga marurupok, some of them na tinatawag nating mga hopeless na sa buhay. Psychologically, hindi sila stable kagaya po natin. Kasi parang huling alas na nila to para gumanda ang buhay nila. Kaya yung mga nagpakilalang mga leader, talagang tiwalang-tiwala sila na eto, yung taong talagang makakapag-ahon sa akin sa sitwasyon ko ngayon. So very fragile po yung mga taong ito. Naisip nila na wala na silang magagawa para umayos yung buhay nila at etong leader na to.
Kaya mga kabisyo, we should put hindi po natin pwedeng ibigay yung trust natin sa isang tao. 'Di ba? Kasi babagsak na to sa idolatry eh. Pag ikaw inasa mo yung buong buhay mo, lahat nakasentro na talaga, sa tao ka tumitingin, hindi sa Diyos. Yan po isang kasalanan na mga kapatid. Ops! Nag-iinit na naman katawan mo! Relax lang, kalma lang. Hindi ako magbabanggit ng Bible verse, hindi ka masusunog ngayon. Pero totoo po yun mga kabisyo ha. Isa lang talaga ang dapat nating pagkatiwalaan, where we put our entire trust, faith, and hope. Yun po ay sa Panginoon. Para lang po sa Panginoon, wala na pong iba. Kasi man cannot provide what we need. O, di ba? It's God who can give us kung anong kailangan natin. Minsan, nagtatampo tayo. Bakit hindi binibigay yung gusto natin? It's because po, ang Panginoon, God, ang ibinibigay po sa atin is yung makakapabuti sa atin. So kung makakasama sa atin, hindi niya po ibibigay yan. Halimbawa, nagre-request ka ngayon, gusto mo ng chicks, may asawa ka. Baka niya ibibigay kakapahamak mo yan Ganun lang yon. So mga kabisyo itong mga taong ito, wag po nating husgahan. Instead, they need understanding dahil naaabuso po sila, in fact, because of their vulnerability. Ano ba man? Vulnerability! Ayun, nadali! Aragay! Bakit na naman tang? Ayan kasi, pa-English ka pa, hindi mo naman kaya. Tang, kaya naman yun, Tang Kaya ko yun, ako pa! Aragoy! Bakit na naman? Peste ka, sinisigawan mo ko? Aragay, bibitawan mo, tenga ko, Aragoy! Hira naman, Oras natin, mga kabisyo! It is now 35 minutes after 6 o'clock in the evening. Tuloy-tuloy po bakbakan ng musika. Dito lamang po siyempre sa pinakamalupit, pinakamasaya, pinakamakulit! Ito ang programang EDSA kasama pa rin Diego Bandido at si Henyo. Here's a song coming from The Teat with Prinsesa. Para to sa'yo, manong driver. Enjoy the music.